Hello everyone, this is Josh from Josh and Kitchen. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo paano magluto ng talong. Dalawang klase ang pagluluto ang gagawin natin guys. Una, yung tortang talong. Pangalawa, kinilaw na talong with gata. At saka hipon guys, ituturo ko sa inyo paano ihalabos ang hipon para lasa pa rin siyang fresh pag kinakain mo. So ito, unang i-prepare natin guys is spring onion. China-chop ko siya ng ganun kaliit. Pangalawa is yung red bell pepper. The same, ganun din ang pag-chop niya guys, maliliit lang din. Ayan. And the third one is green bell pepper. Chachap ko rin siya ng pareho kaliliit nung ginawa natin. Okay, ganyan lang. Ayan, ganyan. Then yung pang-apat guys, chachap din tayo ng shallot. Ganun din, kaliliit ang pag-chachap natin. Ganyan, nipisan. Tapos, ayan, chop ng maliliit. Nga pala guys, yung mga hindi pa naka-subscribe, please subscribe kayo, like and then subscribe. Click nyo na rin yung bell sign dyan para yung pag meron akong pinupost, nagkabigay sa'yo ng notification. Ito, chachap din tayo ng garlic. Ganon din, liliitan natin kanyan. Okay, so there we go. So we are ready for cooking. Hoy kuya, yung itlog, huwag mong kalimutan. Mas masarap yung talong na may itlog. Mamaya na yun. Itutusok-tusokin ko muna yung talong. Ano ka ba? So here guys, ito yung mas gusto ko tong talong na to dahil mas maganda yung texture niya. At saka pag binalatan mo siya, madali lang din. Okay. There we go. Almost done. By the way guys, okay, ang gagamitin nating lulutuan sa talong is hindi sa oven, kung hindi sa air fryer. Pero dahil first time ko siyang gagamitin para sa talong na to, pag-aralan ko munang mabuti. Dito guys, siniset ko siya ng 20 minutes. But actually, the perfect time is just 10 minutes and 200 Celsius. Ito guys, ready na to. Tanggalin natin. Balatan natin tong talong na to. Impressive. The air fryer did really well. Wow. This is excellent. This is perfect. Look at that guys. Perfect, diba? Reliable talaga yung air fryer na to. Ayan o. Diba? Ang ganda niya. Yan ang talong. Yan yung pure na talong guys. Hindi mo na kailangan i-oven. Normally dati sa amin, nung tinuruan ako ng mama ko, iniihaw namin to sa apoy. Pero ang ganda ng aroma niya pag nasusunog siya sa kahoy na sa uling ba. Oh, look at that. Diba? Imagine guys, mamaya pag ginawa natin tong torta. Yan, ganda. Osok-osok pa. Kuha muna tayong itlog guys. Magbati muna tayo ng itlog. So ito guys, ang ginagamit pong panimpla is magic sarap. Ayan.
nilalagyan ko ng konting salt. Huwag masyadong marami kasi yung magic sarap may lasa na siya. Ito. Siguro mga kalahati lang ng magic sarap. Enough na yun. Ayan. Tapos ibibit natin ulit yung egg guys. Alright, there you go. Ito guys, mix na natin lahat. Spring onion, red bell pepper, green bell pepper, and shallot, and garlic, and tomato. By the way, I forgot to tell you, I add tomato. Ayan, mix natin lahat to. Tapos saka natin i-dip yung talong mismo. I think 3 eggs is not enough, so I add another one. There we go. Oops. Oh no! Bitali. So next time guys, ingat kayo sa ganyan Like baka mamaya yung egg is bulok. So pag diniretso mo siya, gagawa ka uli ng ganito. So ito guys, nahalo ko na siya dito, tinidip ko na siya dito. So wala kayong ibang i-add ng mga flour, walang ganito. Lang, 4 na egg, half of magic sarap, at saka konting salt. Okay na. Eto, dagdagan ko lang ng konting salt kasi nagdagdag din tayo ng isang egg. Okay, that should be perfect. Ready to cook. Let's go! So, ang ginagawa ko dito guys, nilagay ko muna siya sa plato individually. Tapos, saka ko siya ilagay para magkaroon siya ng form. And I add a little bit more egg on the top. Ayan, pina-fast forward ko lang to guys para hindi kayo mag-antay na matagal. So, babaliktarin ko siya after nito. So dito guys, habang inantay natin to, i-prepare natin yung para sa kinilaw. Kinilaw na talong. The same lang ang procedure, babalatan natin siya. Doon ko din siya niluto ulit sa air fryer. There we go. I'm just trying to make it flat and then slice in the middle. That's it. And I think 3 is enough. Just remove the skin again. It's just perfect. So here's the last one. The same lang. Ganda ng talong na to guys. Ayan. Ito na siya guys. So we have here tomato, lime, lemon, ginger, and calamansi. Yan. I-mix lang natin to guys dito. Okay. Add natin yung tomato, ginger, maybe half. I think I've sliced quite a lot. That's it. And then we add spring onion. I slice it this way kasi mas siya, parang maganda yung texture. Lagyan ko ng lemon, squeeze of lemon. Try to use the fork because I don't want the seeds mix on it because you won't see it. Yan, lagyan natin ng calamansi. Ang lakas ng apple ni Giraffe guys, nakapokus sa kanyang smile. Kaya na blur tuloy. And add more salt. So ito guys, yung gata,
Pinakuluan ko lang siya ng konti. Ayan. Just mount the, and I add magic sarap as usual. Konti lang. Tapos, there we go. Buhos natin dito sa ating talong na kinilaw. Together with spring onion and everything. There we go. That looks yummy. Mix natin lahat-lahat. Ayan. Tumutulo na yung laway ko dito, guys. Pati si Giraffe naka-smile na. That's yummy. Put some more lime. Squeeze it a little bit like that. Mix it again. Using with a fork and spoon. Giraffe is hungry now. There we go. Pati si Giraffe, guys, nagutom. What is that? Giraffe, wag ka lang maingay dyan. Tatanggalan ko lang to ng tinik at saka yung bungot. Bungot. Ito, guys, nililinis lang natin siya para mas magandang tingnan. Yung iba naman, tinatanggal nila yung bituka. Pero hindi na. Masarap yun eh. Ayan, guys, last one. And it's ready. Prepare lang tayo ng garlic. Garlic lang, guys, at saka magic sarap, yun lang. There you go. Garlic first. Then we put prawn. Actually, we call this shrimp in the Philippines, but they call it here prawn. So there we go. I'm just adding the magic syrup. Yan lang pang palasa, guys. Hindi ko mahanap yung garlic flakes. Anyway, also I add a little bit of salt. There we go. Almost done. Add a bit more pepper. There we go, guys. Ready. Halina kayo, guys. Tikman na natin yung tortang talong, hipon, at saka kinilaw na talong with gata. There we go. Ito na. Kaya ang sabi ni Giraffe, Pwede ba akong sumali dyan? yummy. Why eat rice? I don't eat rice for 2 weeks now. Oh no! Thank you so much, guys, for watching. Please subscribe, ring the bell for notification, and share. Don't forget to like as well. Thank you so much.